itsura mo, kasta na yun. Paano na si Joy? Hayop! Hayop ka naman! Bihag. Ano magtaray vlogger na. Ginagawa mo. Mahit na baga. Oo, nag-play na siya. Naka-off ni dati pag open ko. Ay, yun na gayon. May ano ba yun? Yung maglalagin pa ba ako? Ano sabi mo? Wow. Dahil kumala. Lumasa na! Nandiyan na! Hindi, anong petsa na? Yan, ano sa'yo mo susi? Yan. Oo, daruhan na rin. Daruhan na. Dapat pala di ka na. Ano ka? Hindi mo ka vlogger. Si ano yung isa na ito? Kutsilyo ba yan? Magdala ka mo! Wala! Very good. Kuya na baga ko! Bago pa ako kahalat, napa na lang ko. Kanina pa sabi niya. Ano ka na? Sabi ni Papa. A few moments later. Iluwas mo dyan sa ano dyan? Okay ka mo dyan. Hi! Di ba di ko nagpa-araw? Shout out sa mga tropa namin. Hermano Was. Kalihan mo kami. Shout out niya mo. Shout out mo si Amori mo. Shout out sa mga taga Manila na Hermano Was. Mga naghahalat dyan. Ay bro, hindi pala may kita eh. Magaling ka. Pag nasa lagay na kita, magbiyahe naman na. Mati ang gabat kang sakay. Mati ko ang gabat. Kung ka malagagara. Bala.
si Joy. Ay, grabe ka po. A few moments later. Ma. Ay, ma-entrance kita. Overnight po naman. Diba po? 300 each. Nagmal ano? Effective June 1. Pag Monday, Friday, Saturday, Sunday po kayo ibang day. Diba ma? Ayo. Ano tayo? Ay, pwedeng half day. Ano na? Asikaso na. Pwede half day. Ano? Pili ma. Yeah. Mana daw ma'am discount? Half day po. Iyo, daw po ano, half day na. Iyo lang, iyo yan man. Day rate mag-iraray. Oo. Okay mo na yun. Ay, una. Ayaw na kita. 300. Ayun, nare-review ako. 4, 5. Yun, 5. Apilyado po ilalag sa resibo. Ay, uliban po! Biyag. Address, oh. Pasako po. Uliban kaya? Ayos. Abo? Yun po na pinakamayaman. Utang na ba? So, dahil si Torres, Mrs. Torres. No, si Torres. Siya, ayun. Si Huri Ming pag ano dito. Huri may 200. Tapos pag Monday to ano, 150. Upo, nakakaagduman. Yung bago naman eh. Tapos nun yan, 300. 250 na rate na. Magayon na. Magayon na, garo kay araw ka yan. Reality ta na. Magdown daw ako, minapakyaw ng driver. Aram na ba ako napatay mga liok minita? Ay, tanig na. Ayaw na ba sa email? Gawi ka ang ninenervyos. Mas malala pag ganyan kaysa sa email. Ay, mas malala. Mas malala. Mais ka dyan, Chloe. Iyo. Group ni si Jigas. Kabot na nga ni kita Wala, yung sila ko takato ano. Sila ko takato no. Yung magbarsa-barsa. Kanto din ba na? Oran-oran man. Barsa kita. Tapos parang yan nga kami tinampo na pagduda tayo. Pagamayo. Rapod ba ka? Sili, bakit ang bata din do? May pa ang bata, hindi kakawak ako. Bata dyan. Pero siguro Sino si Bupig ko nindo? Ay, ano, over RPM. kala ko pa rin no. Yun ako lang. Ay, nagdama sa Irene to. Ha? Mana nagdama sa Irene ta? Sige. Huwag sa inutan. Hugakon po ni maglakaw. Magabat ang bayag si Judy, magabat ang bayag. Di may tinatag. Sa wakas, nakarating na kami. Mamanalas din sa Dapat mag-jacket ako. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangarap. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Lahat na ng view. Dahan-dahan lang. Ay, dito sa taas. Ha?
Ayun, Joy, Joy. Ayun, Joy. Net. Net. Magayon yan. Joy, pinakamainit naman sa dulo. Dumaan sa dulo na pa. Kaya nga, ikaw lang kita. Dali na. Lubog na. Lubog na. 1, 2, 3. Video kaya? Okay. Ayaw mo po. Sabi mo kasi araw di mo. Joke lang. Ako na magsisi. Madala. Na. Wasan. Wasan. Puta, nagandaan. Ano pong masasabi mo sa ano pong masasabi mo sa pinuntahan natin? Pasok. Feeling, uy. Tingnan mo po mataw, maliligo na lang, magme-makeup pa oh. Sir, isang tanong lang, gano'ng kalalim po yan? Ano, ewan. Malata ko yung bag, lumukso ako. Sir, isang ano nga dyan, isang dive. Pasikatan mo naman yung mga subscriber mo, sir. Ikaw ma'am, anong masasabi mo dito? Ano ba to? Mga swimsuit. Puta, nalula ko. Busog ako. Magayon ko ta kayo, may zoom. Ano eh? Bala na? Dito kami doon. Uy, naku na naman. Bala ko. Parang mahilig ka nga. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and